Good morning mga kalapatids! For today's video, tutuloy natin yung ating loft construction. So I think it's day 13 na mga kalapatids. So nasa baba ako ngayon. At alam niya na siguro kung anong gagawin ko ngayon. Hawak ko yung mga kahoy natin. Ito, mga kahoy natin para sa ating sahig. So puputulin natin to. At saka meron din tayong gagawin. Meron din tayong mga i-welding doon. So tara, samahan niyo ako mga kalapatids sa ating day 13 ng ALARCON Mini 1 Loft Race Loft Construction. Tara! Bro, kumusta? Kumusta na mga higit natin? Balita. Yun na nga. So ito mga kalapatids, naputol ko na yung mga plywood natin. So ito. So apat bali. Ito yung sa mga kwarto natin. Bali 2x6 to. 2x6, tatlong piraso. Bali naging apat siya. Bali apat na piraso to naputol natin. Yung dalawang plywood. So may sobra tayong isa. So okay lang yan, marami pa tayong pagagamitan. Saka ito, yung 2x4. So iakat ko to sa taas. Para mailatag na natin. So buying ako ng buying mga kapatid. Pero mabawas-bawasan pa to kasi baka gusto labingan doon. Basta kung ano yung magkakasya, sa atin sasalpak. Kung baga mabawas-bawasan pa to yung kanto-kanto, kung gilid-gilid. Tara guys, samahan niyo ako. A few moments later. Ayan guys, update ko kayo sa ating loft construction day 13. So eto, meron na tayong plywood. So may mga plywood na tayo dito sa harapan, no? So medyo cut to fit na lang ginawa ko kasi wala sa eskwalado yung bakal. So yan, meron tayo siningit na konti dyan para at least mapunuan natin. Yan, cut to fit na lang tayo mga kalapatids, ano? Tapos ngayon ongoing na yung dito naman sa mga bahay-bahay ito. So yan, hinati ko lang ng sakto para pagdating dito hindi na masyadong malaki yung puputulin ko. Yan. Cut to fit lang tayo mga kalapatids. So dito naman mamaya isasala ko na rin to, susukatin ko na lang din. Tapos dito naman. So tatlo lang yan mga kalapatids, no? Yan. Habang naghihintay tayo sa mga pauwi natin, kaya buwabanat din tayo dito sa ALARCON Mini 1 Loft Race Loft Construction. Yan, natin. And so pag break time muna ako, siguro mag-aakit na lang ako ng patuka rito. Patuka ng pagkain para at least naligo na rin ako kalapatids, ano? Kaya presko tayo. Ang lakas ng hangin, ang sarap magkabang dito mga kapatid. Sarap. Lakas ng hangin. Kita nyo yung puno guys. So mamaya sana may pauwi na tayo, no? Marami na nakapagpauwi sa Legazpi. So si Boss Idol Nestor Palyena yan, nag-lap winner siya. So sana hindi na masipa, no? So lap winner siya sa Legazpi Albay. Tropang dasma yan, si Brother Nestor Palyena. Waiting pa tayo mga kalapatids, ano? Pero kakain muna ako. Eventually. Ayan guys, okay na. So ito sa first division, first section ito. Nakabit na natin, nakalatag na. Ayan. So i-screw na lang natin yan. So yan. Pipinturahan din natin sila mga kalapatids, ano? Ayan, para tumagal yung buhay nila. Ito naman yung pangalawa. Ayan. So ito naman yung pangatlo. Ayan. Plastado na yan mga kalapatids, ano? So hindi naman tayo madalas papasok dito kasi usually yung apak naman natin parang patuwa lang. So ito naman yung sarapan guys, sinampakan ko na kasi ito naman akong ginawa. Okay naman na siya. So yan, progress natin for today. Nagputol tayo ng mga plywood at naglatag ng mga sahig. Yan. So maganda na, may ibang kulay na. So ito yung isang spare, tamang-tama pala itong sukat ito para dito sa landing board natin. So meron pa tayong extension na landing board doon. Tingnan natin guys kung anong magandang ilalagay dyan. Pero most probably ito na mismong kahoy na to, nakatungtong na talaga to dito. Yan. Okay guys, update ko kayo ito maya.
Baka maghinang tayo dito. Mga bakante to eh. Hinahin natin yan. Hinahin natin yung steel matting dyan. Tapos, ito mga pataas na steel matting dyan. Papunta sa bubong para hindi sila maghalo-halo. Yun yung gagawin natin for today. Sana magawa natin open, ano? Kasi may pupuntahan din pala ako mamaya. Parating din si JPV Lo. JPV para Fairview. Ibibigay niya sa atin yung ibon na nakuha natin sa Tahal. Health Tahal yan. Salamat sa Diyos mga kapatid. Update ko kayo ulit mamaya. A few moments later. Day 13 mga kalapatid, tuloy tayo.
Gala muna kami ng aking mag-iina mga kalapatids. Kaya stop muna tayo. Yan, ito lang muna, kinapit lang muna natin isang side na to. Yan. So at least tapos na yan. So ito baka ikabit ko na rin mamaya konti, baka hindi pa kami umalis. Pero kung alis na kami, babatch na kami. So salamat sa Diyos sa sumusuporta mga kalapatids. Abangan nyo yung mga susunod natin mga vlogs. And don't forget to like, share, and comment, and subscribe na rin kung bago ka. Salamat sa Diyos. Shout out time! Shout out! So tayo naman, tayo talaga. Eto, mga nagpapa-shout out. So kanda bulol na tropa niya. So shout out time tayo mga kalapatids. Punta tayo sa mga recent comments natin. Eto, yan. So ito, basahin natin yung mga nagpapa-shoutout dito. Shoutout kay Brother Leonel Pilapil. Yan, ayos, naka-primer na. Bawas nakalawag na yan, bro. Lapit na matapos, okay. Yan si Brother Jopet Kalapatihan. Yan, shoutout din sa'yo. Sabi niya, nice, sipag talaga ni Bro Alan. God bless you, bro. Yan, God bless you din, Brother Jopet Kalapatihan. Suporta natin, mga kalapatids, Yan, si Kione de la Cruz. Yan, shoutout din sa'yo, brother. Ano po kaya pwede isubo sa 3 days old na inakay? Nawala po kasi yung cock hen lang nagsusubo. Sana po masagot, salamat. So yung hen, kaya niya nasubuan yan, bro. Pagdating na 7 days, tulungan mo na lang. Magtunaw ka ng purina o kaya ng pellets. Yan, tapos isubo mo sa kanila, gamitan mo ng ng gota o kaya yung ketchup. Damihan mo lang ng tubig. Yan, shout out din kay Bernie Delpin. Yan, kay Brother Necesito Loft. Kay Brother Videoman Loft TV. Yan. Kay Niskoy Vlogs. Yan, taga San Antonio ka, idol. Sana magkita tayo. Dito lang, malapit lang kami, bro. Francis Lop. Yan, shoutout din sa'yo. CJ1 Loco, shoutout din. Kay Epileptic ng 13 Martires Cavite. Emil Manalo, the 1 gig. Francis Lop, shoutout from Naik. Yan. Kyle Lumban. Yan, shoutout din sa'yo. Kay Brother Dennis Peñalosa. Kay Clyde David Goyal, shoutout din. Kay Joshua Rillera. Kay Lipad Pigeon TV, shoutout sa'yo. Suporta natin mga kalapatids, Romel Tagle, yan, shoutout din sa'yo, brother. Kay Junjun JC Lop, yan, Kels Lof. Antonio Lowell Novela, yan, shoutout sa inyo lahat mga kalapatids. Kay JR Kaayaman, yan, shoutout din. Kay Charles Jordan, Ronald Gabriel, DJ Hieno EM Gozon, shoutout din sa'yo. Kay Brother Akito Denver, kay Brother Kione de la Cruz, kay Nene Bane TV. Yan. So check natin yung pinaka-recent video, eto. So maraming comments dito, basa tayo sa mga comments dyan. Yan. Sino ba rito hindi pa natin na-shout out? Yan. Charles Jordan, andyan na. Yan. So, okay na siguro. Muli, mga kalapatids, lagi kayo magko-comment sa ating mga videos, sa ating mga recent videos, para may shoutout ko kayo, and lagi nyo ilalike mga videos natin. Huwag nyo rin kalimutang suportahan yung mga kapwa ko pigeon vlogger dyan. Mga tropa natin sa US, mga kapwa natin vloggers dyan. Yan, sila Capistrano, sila Calle 13, Sep Loco, sila Sniper, sila Itos Regan, mga tropa natin yan. Lalong-lalo na yung mga tropa natin sa Pilipinas, So kung sa US, supporta natin. Siyempre sa Pilipinas, supporta natin. Mga bio vloggers, mga kapwa ko pigeon vloggers, Makulot TV, Makulot Lop, Nalds Pigeon, Ian Ski, yan, Godlop TV, yan, Magjowang Kalapatids, Magkapatid Lop TV, yan, sila Racing Pigeon, yan, supporta Lloyd Dumlaut, Homing Pigeon TV, yung mga vloggers, Lady the Pigeon Fancier, JC, the Newbie Fancier, yan, JB the Pigeon Fancier, yan, sino pa ba, Magjowang Kalapatids TV, yan, Taong Pusa, supportan natin mga kalapatids, So, Garahe PH, supportan natin. Noah Slop, yan, Lady Pigeon Panzer TV. Sino pa ba? Yan, John Wipinko TV, Ben Sawyer. Yan, Kenneth Pineda, siyempre, supportan tunay tayo kay Brother Kenneth. Kay Brother KR Bilop Team Mexico. Yan, so sana lahat ng pigeon vloggers supportan natin mga kalapatids, At i-like natin, subscribe natin ng mga vlogs nila. Muling salamat sa Diyos, mga kalapatids. Hanggang ganito lang, Kita-kits ulit sa susunod na video. Hanggang sa muli. Goodbye.